Play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now. Hello there mga loves! Once again, this is Lovely John Vlogs. So for today's video guys, ay mag-unbox tayo ng kadi-deliver lang na Lazada na products. Kung saan ito ay para sa ating mga small YouTubers at sa mga nagbabalak na maging YouTuber ay pasok sa inyo tong budget tips natin para mag-set tayo ng ating pang-vlog. So hindi naman kailangan magastos guys, lalo na kapag gumagamit lamang tayo ng ating Android phone. So ano nga ba itong mga products nito na pasok sa budget tips at paano tayo makapag-vlog ng maayos na kahit pa paano ay quality pa rin yung magiging content natin. So unang-una syempre guys, ay kailangan natin ng matinong mic. Dito. Ito. So ito, mapapalitan na to na ano nga ba ang madalas gamitin ng mga vlogger na mic para mas naririnig tayo ng ating audience at yung mga sinasabi natin ay clear sa kanila. So papakita natin yun mamaya. Next, kailangan din natin ng matinong light. Ito, para nakikita yung ating mukha sa monitor at nakikita tayo ng ating mga viewers para makita rin nila yung sincerity natin sa pag-deliver sa kanila ng ating content. Next, syempre ang ating Android phone na ngayon ay nakaset. So ang gamit ko po ngayon ay ang Android phone na F11 Pro ng Oppo. So yun guys, atin ang tignan kung ano itong mga pinagbibili ko sa Lazada. Para sa mga items at sa presyo nito, ipapakita po sa inyo yung screen capture ng mga products na binili ko sa Lazada at kung saan store ko ito nabili. Kung saan good ratings and good reviews ang meron sa store na yan. So, let's get to it. Buksan na natin. So, here it is guys. Lazada. Pabaliktad nga lang sa screen. So, Lazada. So, diniliver siya around mga 2 PM kanina. So, buksan na natin. First item, ating i-unbox. So, ito. Naka-bubble wrap po from Lazada. So, okay naman siya. And medyo maaga siyang dumating kumpara dun sa ipinost nila sa akin or sinend nila sa akin day na pagdating niya. So, thumbs up, Lazada. So, mamaya ko na po isend sa Lazada yung aking rating. Iipin sa kanila. First, ito ba hintay guys na pagkaka-cover niya. Okay, later muna yung iba. Say natin. Sobrang tibay ng pagka-cover. Hirapan pang magbukas. Okay, let's see. Ano naman niya? Okay. First na nakita natin ay yung balahibo. Ang tawag natin dito. Yung Fury windshield included. Ito. Itong buhok na ito. Ito guys, yung nag-filter sa noise ng iyong mic para ang pure lang na maririnig ay yung boses natin. So, next, yung kung saan ipo-plug natin. Ito. Okay, mamaya din isa-set. Then, yung jack, audio jack niya, kung saan sasaksak natin sa device and dito sa mismong sa microphone. And same din sa double audio. So, dalawa yung audio jack niya. So, kung saan siguro compatible na. Set natin mamaya. And then, meron din tayong case ng ating Boya microphone. Okay, so ayan na para sa microphone natin. Mamaya isa-set natin siya.
Okay, next item. So, matibay siya guys. Sa pagtingin ko pa lang pati ito. Mukha siyang matibay. Pag tinanggal nyo siya, okay, natatanggal siya. So, pag tinanggal natin, natatanggal siya. Ito yung mic niya. Kasi ito yung Fury na nag-filter sa noise. So, pwede natin ilagay yun. Babalik lang natin. Let's see yung voice quality niya later. So, next item guys ay yung ating mini LED video light. Ayan. So, para kahit sa madilim or gabi ka mag-shoot ng iyong vlog ay maliwanag. Ito ay ang ULANZI mini LED video light. So, let's open. Mini light kasi mini lang talaga siya. Ayan. Mamaya na rin natin isa-set yung kabuuan. For the meantime, let's check the items first. Hirap na hirap ako magbukas. Oops. Ano bang instruction ko paano i-open? Ayan. Sorry. Ano na pala kadali? Dito pala sa likod. Sorry. Okay. Oh? Naka-bubble wrap pa rin guys yung loob niya. So, ingatan naman nila. Nilagyan nila ng bubble wrap pati yung loob. So, sa loob, meron din manual kung paano ikabit or paano siya gamitin. Tulad nung dun sa boy, hindi ko lang naipakita guys, meron din siyang manual sa loob. So, ito. For the setup and features, later na. So, good. Next. Ano pa ba yung binili ko para sa setup ng ating vlog? Since meron na akong Android phone, tsaka yung stand or yung monopod or tripod na ginagamit. So, hindi ko may ipakita ngayon guys kasi nakakapit yung tripod. So, ito naman next. So, ito guys ay ULANZI pa rin yung name nung brand ng product. So, binili ko sa isang site lang pinagbilhan ko guys. Sasabihin ko later na. So, ULANZI. Ito naman ay metal bracket para mailagay natin yung, so dito yung light at dito naman yung mic. So, papakita ko paano i-set up later. Is ULANZI. Ito naman ay clip for metal pa rin siya. Ito naman, dito natin iipit yung ating mobile phone kung saan pwede natin ikabit dito ngayon yung lock, yung bracket kanina na binili natin. Tingnan natin at iset na natin ito sa ating tripod at sa ating phone. So yun guys, nakita na natin per item na mga
parang clip, mobile clip na yan, is metal po sila. So, pag pinas yung metal. So, lahat po ng reviews dun sa One Gadget guys is good ratings po sila, matataas po. 5 stars ang ratings nila doon. So, share lang natin ha. Wala naman pong bayad ng One Gadget sa akin dito. So, I'm just sharing because I read all the reviews and the comments and lahat din po ng mga nakagamit na ng kanilang mga products. So, One Gadget and Lazada page. So, yun guys. Tapos na nga ating unboxing. So, hopefully, natulungan ko kayo sa pagsiset. So, para naman po natin ma-test yung microphone na nabili natin, yung Boya microphone natin. So, una muna itong naririnig nyo guys. This is my voice using the old mini mic of our earphone. Hello, mic test. Test, 1, 2, 3. Okay. Now, let's plug in our Boya microphone and let's see the difference. Okay, let's plug in. Okay. And now guys, this is my voice using the Boya microphone. Test, mic test, 1, 2, 3. Okay. So, yun guys. So, for today's vlog, nagawa na natin mag-unbox ng ating new vlog set para po sa ating Android mobile phone. Just check One Gadget in Lazada to buy the materials that I've got today. And guys, para po sa mga names ng ating ginamit sa accessories, lalagay ko na lang po sa description box natin para hindi po kayo mahirapan. No? And then, idadagdag ko rin po sa video kung paano ko siya in-order through Lazada. Alright. So, that's it for today guys. If you like our video or may natutunan kayo sa video na to, please consider liking, subscribing, and hitting the bell button for more video updates like this. So once again guys, this is Lovely Jam Vlogs and see you next vlog. Bye loves! Bye mga loves! And thank you sa ating 570 subscribers.